mga araw. Magluluto ako ng pasta. Penny yung pasta ko. Tapos, anong tawag nito? Iano ko sa ground beef. Giniling na baka. Tapos ito, ito yung sangkap ko. Kasi ito yung mga natitirang mga ayuda. Nahalungkat ko. Yan. Yung crushed tomato. Tapos beef. Tapos meron akong pasta. At onions, green pepper, tsaka garlic. Tsaka may tomato sauce. Tomato paste. Yung chili flakes. Tsaka basil leaves. Ayan. Ito yung pasta ko ala chamba. Tapos meron akong manok dito na binili ni misis ko na meron ng marinated na siya. So yan. So tara, magluluto ako ulit. Ito pala pag walang trabaho, laging nagluluto. Yan. Kung ano naman. Pala na ano ko na tong penny na anong tawag dito, nailaga ko na, na-boil ko na, naluto ko na, hindi ko na pakita. Yan mga araw, nalagyan ko ng olive oil. Yan, olive oil ang gagamitin ko. Kunti pa. Yan, para masarap. Olive oil. Diba? Araw Italiano na pasta. Yung mga araw, gigisa ko na. Start and begin. Yan. Bawang. Sa letrang B, bawang. Onions, tapos yan yung red pepper. Tapos yung beef. Yan. Lalagyan ko na ng paminta. Peppa. Yan. Asin. Yan. Yun. Bango. Mga araw, bango. Tapos, nalagay ko na tong yan. Yan o.
Ayun, oh, mga aro. Pasta na yan, pasta. Pasta Italia, pasta ni aro. Grazie, grazie. Yan. Oh, yan, di ba ma? Tapos, tumaro. Ay. Yan. Palalaputin ko lang ng konti to. Tapos, sabay ko na tong tomato paste. Tomato paste para lumapot. Yan mga aro, tomato paste. Para pastang pasta, yan malapit na. Ang daming ano nito, ang daming sauce na pasta. Yan mga aro. So yan mga aro. Oh. Nalagyan ko na ng diesel. Ayan. Tapos yung tawag nito, chili flakes. Tapos mamaya pakukulong ko lang to. Ayan mga araw, titikman ko na rin. Kulang ng ano, kulang ng lasa. Asin muna. Saka siyempre, yung paborito ko patis, pampalasa. So, tatakpan ko muna, pakukulong ko, tatakpan ko muna. O, diba? Pasta Italian. Pasta ni Aro. Ayan mga aro, tatalsik ka na tuloy. Malapit na maluto to. Tapos may nakalimutan pa pala ako. Oh, tumatalsik na. Pag kumukulo. May nakalimutan ko tuloy. So, lalagyan ko pala ng parmigiano. Lagyan ko ng konting parmesan cheese. Yan. Parmesan cheese. Para masarap. Ayan, luto na yan mga aro. Ayan. Okay, di ba? Yan mga aro, pumuputok-putok na. Parang volcano, yan o. Oh, di ba? Tapos, ayan, luto na po to mga aro. Ayan, ito yung beef ground na ala chamba pasta. Pasta sauce. Ayan, ala chamba pasta sauce na may biniling na baka. Tapos meron na akong garlic bread doon. Ayan o, tumatalsik-talsik na o. Ayan. Tapos lulutuin ko na yung manok. Ayan mga aro. Yung mga aro o. Balik pa rin lang yan. Ayan. Alang nag-grill dito sa kawali na to. Pero nilagyan ko ng olive oil. Slow fry lang mga aro. Slow fry ko na. Para
Luto siya. Hindi siya, may dugo-dugo sa loob. Kasi tinutusok ko. Yan. Yan mga aro. Yan mga aro. Luto na. Ayos na. Yan. Tingnan natin yung setup ko mamaya. O, diba? So ito yung ala chamba ko na dinner namin tonight. Okay. So yan mga aro. Ito yung ala chamba ko na pasta na beef giniling. Yan, na pasta with tomato sauce. Ito yung mga ayuda na nandito na hindi na luluto. So niluto ko na lang. Inalatsamba ko na lang. Yan. So merong ang tawag dito, yung bread na garlic bread. Tapos yan yung pasta. Tapos yung chicken na binili nila. So yun yung mga nandyan lang sa ref na Tapos itong mga tira-tirang yung mga hindi nalulutong mga pasta, yan. Naluto na, ang dinner na. So maraming salamat ulit sa mga nanonood. Stay safe and healthy. Sa mga nag-subscribe, salamat po. At please support my vlog. Yan. Maraming salamat po mga aro. Ayan. Oh, diba? Salamat po sa panonood. Thank you for watching. Bye!